Hindi makagagalaw yung leg ko. Sobrang sakit. Para kung Kailan ka ba ginamot? nung June. June. End of June. June. Pero hindi taga nakagalaw. Pero anong sinabi ko doon, kulam ka. Kulang. Pero ngayon gumagalaw na. Oo. Pagkatapos nung nung after 2 days, lahat gumagalaw na. After 2 days, gumalaw. Parang naalala ko yung lalaki. After 2 days, nakalakad siya na maigi. Ngayon sabi ko, ginamot ka ba? Opo, wala pa yung ganito. Oo. Tapos hindi ako After. makakatulog. Hirap. Ngayon okay na. O nung Sige, pagpatuloy mo. Ikaw kuya, ang kaso mo, magkapatid kayo, di ba? Ikaw nagdala sa kanya dahil gumaling ka sa ngalan ng Pong Nazareno. Ngayon ang kaso mo, ang kanina, sabi mo masakit ang Dito po, katawan. yung pagkatapos natin mag-cleansing ng spiritual, ano nangyari? Nawala. Nawala. Alignment na lang yan. 5 minutes lang, tapos na yan, te. So, di mayroon na akong konting 1 minutes lang, tapos na magsalato. Pasalamat na kayo dahil matapos na yan. Salamat. Sa Pong Nazareno. O, mega shoutout. Taga saan kayo? Taga Negros. Negros Occidental. Oriental. Oriental pala. O, yan. Ikaw, ilang years mo natin hindi gumagalaw leg mo? ano yun, isang linggo pa lang yung time yun. Oo nga pala, kulang pa lang sa'yo, no? Oo, kulang. Ngayon, nasa ano pa ako yun? Palis pa lang ako papuntang Calaveria, no? Okay ka na. Tatapusin na kita. 5 minutes lang, tapos ka na. Magkakapatid yan. 2 Maria, isang lalaki. Ewan ko yung ano kung sakit niya. Hindi ko na siya maalala eh. Talaga na. June pa lang. Yun pa lang. Ang dami ng pasyente ni ako. Siyempre. Wala na naalala yung mga pasyente. Papa Gis lang makakal. Lakit na katawan niya. Lagi siyang papalili sa anak niya. Dito mo brahilo-tila. Tawag dito, may panalangin. May nananalangin sa kanya. Sige. Kaya dagdagan mo ang pagdarasan mo. Gagang lahat ng pakiramdam mo, pero basta. Pabangoy pa bang pinili sa akin? Nagligyan ko sa pabangong pambabae kasi panlalaki matapang. Ganun pabangoy. Sikat. Ganyan lagi sa ako. Ganun. Ganyan pa. Yung ano po sir? Yung ganun mo. Diretso. Diretso po siya. Yan. Isa. Ganun na. Natanggal na yung lock. Ingat. Mana na. Tayo. Wala. Wala na to. Nasarado ko na yung ano. Ingat. Harap doon. Ay, higa doon. 3 minutes pa lang tayo. Ano parang tama na? Cleansing spiritual yung ginamit sa'yo. Hindi na natin pinakita sa live, sa video. Matagal. Tagal mag-cleans eh. Yung iba kasi pag naglilinis, 3 minutes lang. Hindi makukuha. Ilang beses ginawa yung dati. Yung una pa lang, natututo pa lang naglilinis ako gano'n. Yung ubra. Nagganap ako ng taktika kung paano palabasin yung sakit. Kaya lumabas yung sakit sa spiritual. Kasi nasa loob siya ng katawan, nasa pinakadulong-dulo siya. Kailangan mapabaga mo. Pag hindi yan lalabas, hindi yan kagagaling. Kahit konti, hindi may buwas na karamdaman mo. Gagaling yan. Ito lang. Hindi ka pa lumalabas sa manggagamot, wala. Meron pa dyan isang technique. Tagilid. Yes, yes. Bumuli ka ng tubig. Magpadasag ka na. Yung kanina. Salamat. Sleep. Pag sunod ginulang ka, wala kang dala, hindi na kita tatanggapin. Alam na. Makikilala na kita ngayon. Hindi nagdadala. Wala kang dala. Hindi ko lang dala. Isa yung May pilay. brother. Isang brother. May pilay. Naku mo pala pilay. May pilay siya. May pilay. Ngayon, ano paramdam mo? Ayos na. Yung cleansing natin sa spiritual, umabot tayo ng mga 10 minutes doon, no? Nasa 10 minutes. Tapos yung nilinis, ibinalancer ka,
sabihin na natin, nasa 3 minutes and 55 o 4 minutes. 1 minutes lang ako lang salita kay ate. Ano paramdam? Ayos na. Wala na? Wala nang init? Lakad para malaman mo. Nagpogi. Mag-iba na mukha niya. Wala na? Oh. Maigi-migi shoutout taga-Oxy, ano? Negros Oriental. Oriental. Ikaw, salamat kay Kristo. Wala nang kulam. Sigurado nagagalaw. 2 days bago siya gumalaw ng todo-todo. Yung umalis ka ba rito, gumalaw siya ng konti? Oh, gumalaw. Gumalaw siya rito yung ginamot ka. Ginamot ako. Tapos 2 days, Totally nawala. na 0-0 siya. Kita Salamat. namin sa probinsya, yung ano niya. YouTube. Sa YouTube ba? Sa Facebook page? YouTube. YouTube. Kasi alam ko sa YouTube ko siya nilagay. Yung nanood kami. Ano nangyari sa kanya? Kaya sabi niya, punta ako dyan. Kasi tingin ko namin kita dito. Pagkamot ako. Kaya salamat kayo. Ika, Yung islat niya, sa anak niya. Ayaw yung anak niya. So, ako ang pinalit. ano ba sa ng anak mo na ayaw magpagamot? Ay, sa mata lang yung matasang grado. Matasang ay sakit na niya. Pero ngayon okay na kaya. Wala nang ano. Wala na. Dadasal ka na. O salamat na, para tayo na natin to. At least salamat. Maraming salamat. Hindi ko na kita kasi nakilala. Totoo, hindi ko siya nakilala. Meron nga nagpagamot dito na hindi nakakalakad. Nakalakad na eh. Yung bumalik siya, hindi ko nga alam eh. Kaya nakilala mo yung walang dala. Makikilala ko kasi walang dala. Ngayon, alamin ko na. Sasabihin ko kay Papa Jesus, pag naggagamot naman ako Panginoon Kristo, ipaalala nyo naman yung mga pasyente ko. Minsan para na akong tanga. Hindi ko talaga sila naalala. Katulad po yung lalaki na yung ginamot po yun, naka-wheelchair. Bumalik siya rito, dahil sa katatapos ng puno, naipita pa siya ng ugat sa lamig. Ay, yung damo-damo. Sabi niya, hindi mo ako naalala po. Hindi. Ako po yung ginamot niyo na hindi nakakalakad, tapos yung natapos niyo pong i-balance at naglinis po ako sa spirit, walang pinagpagpag lang ako ng pagpag. Di ba po nakalakad ako, pero hindi naman masyado. After 2 days, bigla ako naglakad ng mabilis. Sabi ko, di ka talaga naalala. Kung naalala lang kita, bakit kung may dala ka, maalala kita. Salamat. Thank you so much. God bless. Bye-bye. Ito na lang po. Bye-bye.